Like a Hellcat. Okay, maagang nag-lock ng core dito ang SGD. At sabi ng BREN ESports, libre to men, libre. Papa-seminar kami ng Yujong. And I'm not sure kung funnel Yujong to, but we'll see. Kasi nandyan na eh. Feeling ko Rebo on the Luoyi ulit, like game 1. Pwede. Pero eto, I think gagawin ng SGD yung dual assassin lineup. Execution. Oo. Pogi boys, ganun. Pogi boys. The lineup ng mga gwapong lalaki. Para nag-hover pa dito, no? Si paring Heath on the side of SGD. Nag-iisipan talaga nila maigi. Kasi na Ruby. Oo. Yuzong Esmeralda rin kasi to, Kuya Leo. Kaya medyo mahirap kalaban talaga. Isipin mo ganyan ka-powerful yung yung side lanes ng BREN, di ba? Sobrang hirap niyan kalaban. Well, hindi natin alam kung side lane, di ba? Yung Yujong, baka magana yan. Baka panel nga din, baka iba. Oo, to, tawag dito. This is how you funnel Yuzong, parang ganun. Para pagpakitaan nila, no? Second phase banning dito, na-lock na ng SGD ang thumbs after the Uranus is taken out. So, ang natitira na lang dito na medyo makapal ang armor or buhay is the Esmeralda and thumbs. Oy! Ito na nga SGD! Respect Hayabusa! Ayan, tama ka Kuya Leo. Grabe naman sa mga prediction. So, respect Yuzong na nga. Pero sabi dito ng mga nanonood, GG na daw agad. Dahil sa Esmeralda at Yuzong. No? Pero di pa rin naman natin masasabi, malay nyo. Diba? Malakas yung hawak ng Lancelot. To be fair, ang daming catch dito ng BREN ESports, no? Ang daming talon. Tapos kung hindi pa ako kumagat yung una nilang talon, may portal pa. So kunyari, ay, nakatakbo. Okay, doon tayo sa likod, pasok tayo. Diba? So, ang daming insurance policy ng BREN. Banning out Akaja, ayan, pinansin na nga. Popol and Koopa still available. Yes, pero tignan natin kung kukunin nga ba na magkabilang team yung Popol and Koopa, no? And kahapon pala Kuya Leo, gusto ko lang i-bring up, no? May gumamit ng Louis, I think Aura PH, if I remember correctly. Ang ganda ng portal onto the bottom lane. Hindi inaasahan ng kalaban na na may laman. Kasi ang ginagawa nung Louis nun sa portal niya is ina-activate niya ng ina-activate nung una. Pinangsasay ko niya, walang laman lagi. Papakita niya lang, dito kami. Yung huling gamit niya nung portal, nandun silang lahat. Kaya na-surprise yung kalaban. Doon sila nangyari. Huli, oo. So tingnan natin dito kung mang-jejebate lang ang BREN ESports. Pero parang hindi eh. Lethal ang portal nito. Lalo na kung may hero katulad ni Esmeralda tsaka Yuzong. That's what you wanna do. So manggulat. Valier here picked up by SGD. So ang itutulak nila dito si Esme at tsaka si Yuzong. I guess, pwede. Make sense. Pwede. And pwede mo rin naman itulak yung Atlas, no? Yung pugitan niya kasi, movable pa rin. Yung armor niya lang naman yung immovable. No? So pwede rin para ma-evade nila dito yung RKO na ng Atlas natin. Yep. Ayan. Yan na nga, Pogi Boys, no? Pogi Boys. First pick and last pick. The Pogi Boys. Nasaan galing yung burst, man? Galing dito kay Elias sa Valier. Para makapag-clean up tong dalawang Pogi Boys. Pwede naman. Pwede naman. Or pwedeng ang magbe-burst is yung Gusion, ang magki-clean up is yung Lancelot. Or the other way around. Yeah, ang kulang lang dito para sa akin sa SGD, I'm thinking kulang sila ng mobility. Sure, maraming dash ito si Lancelot at si Gusion. Tapos may hop ito si Kufra. But compared to what BREN ESports is bringing to the table, man, iba yung panggugulat or yung jump, yung catch ng BREN. Yes, tama ka naman dyan. Pero ito, lastly once again, flexing the badge of Philippines #1 Atlas. No, which is naman, kitang-kita niya naman guys kung sa playstyle niya kanina, 'di ba? Nararapat lang na mahawakan niya yung Philippines #1 Atlas na badge. Man, maraming interesting dito kay Atlas, no? Kasi nakikita natin madalas kapag yung Atlas dinapat, manguhuli na lang ako. Pero ito bansag ng isang malupit na Atlas is siya pa yung nagugulat sa'yo, and that's a very lusty kind of gameplay. Yung hindi siya Atlas, iba rin kasi, pero itong lusty Atlas, man, panggulat rin. So looking forward to this. Isang malaki competition sa mid. Okay, patakbo muna.
Yes, I think ang nangyari nga dito is Yuzong funnel nga, no? Sila naman ang gumawa ng Yuzong funnel dito. Kung mapapansin natin guys, they are focusing on the buff first. Sinahayaan nila yung support and yung tank yung kumuha ng first wave, gaining the XP advantage against the enemy. Pero here on the bottom lane, nakita nyo naman na wala, busy lang mag-minion yung mga offlaners natin. Oh, at ito, Baymax, babanggitin ko na ngayon, tingnan natin kung magkatotoo. The fact na isa lang ang parang sustain type hero sa side ng SGD Omega, baka maganda ang labas nitong Yuzong ni Cartesi. Oy, pero here the first blood. Maganda ng flicker in, pero he might fall down onto the turret. Yes, nakabawi. Pero ano pa rin, first blood gives more gold than a normal kill, guys. Kaya ano yun, maganda yung ginawa doon ng ating Emerald. Yes. Ika nga ng isa natin mga favorite na kaibigang caster, no? Sabi niya, it's a good kind of asim. It's a good kind of asim. Ayan, guys. Pero eto, back to farming na naman. Yuzong still busy on clearing the camps to gain levels and XP ahead. No, pero mapapansin mo level 4 na. Yung ating Lancelot at Cartesi still on level 3. Medyo mas mabilisan talaga ang Lancelot mag-clear ng camps. Talaga mabagal nga lang si Yuzong, man. Feeling ko talaga mabagal kasi si Yuzong. Nonetheless, yung bagal niya na yun, nababawi niya sa lakas tsaka sa tagal. Diba? Okay. Oo. Pang matagalan, pero medyo mabagal. Yeah, pero right now, BREN ESports going onto the bottom lane. Tignan natin kung kukunin ba nila yung ating Gusion or focusing na lang muna sila dito sa ating Crab. Wala pa naman masyadong aggression na nangyari, pero mukhang may nahuli doon sa pwesto na Lito Wanderer natin. Hindi, nag-aabang dito yung Omega. 2-minute death bush. Hello, Lasty! Ay, nahuli ang tropa natin na si Lasty and he is going to fall down onto the hands of SGD Omega. Ang ganda ng pag-abang nila na yon. Oo, men, nagkamali si Lasty na pinasok na Eskinita. Maraming hold-upper doon sa Eskinita, guys. Oo. Nako, pero here on the bottom lane, Toshi, delikado tinamaan ng Falling Star Moon, pero portal out lang. Ang ganda na ginawa dito ni Ribo, just to save his teammate. Ang linis ng portal na yon. Yun yung masabi nating Mamba mentality, Mamba out. Grabe. Ang ganda ng pinapakita nila rito. Cartesi trying to aggravate dito yung ating BREN ESports. Kala ko susubukan niyang agawin, kala ko aasimin niya Turtle resurrecting soon. Cartesi wala sa lugar para mang-asim, man. Kung ano siya, kung Retribution Tams or Retribution Uranus, maybe. But not like this. Yes. Pero right now, ayan, 2-2 tayo guys in favor of SGD Omega. Lamang pa rin sila sa gold kahit na kanina napapansin natin sila lagi nakukuha na ng kill, no? Mas mabilis pa rin sila mag-farm tulad nga sabi ni kay Leo kasi naku, grabe ang aggregate ni FTZ. Sabi ni Flap kanina na goyo mo ako, ngayon hindi na. Okay, mag-flicker na ako. Nako, RKO dito sa may mid-day pero flicker out. Si paring he is disengaged coming from SGD Omega. Yung napapansin ko ngayon sa laban pala, Kuya Leo, no? The initiation always starts from BREN. Sila naghanap ng away. Sila yung naghahanap ng away. Which is good. Kasi, sa totoo lang, in an ideal world, yung SGD, sila dapat yung naghahanap ng away. Pero BREN ESports, they switch up the tempo so that it's their game that they're playing. Tingnan mo to, yung lineup ng BREN ESports, ito yung perfect na counter-punch meta eh. Ito yung perfect na counter-punch lineup. I'm sorry, diba? Kasi Ribo, Portal, Lasty, Fatal Links, diba? Tapos yung mga talon-talon dito at saka yung mga toss-up ni Johead at saka nung Yuzong at saka Esmeralda. But binabaliktad nila. Sabi ng BREN ESports, ayaw nila magsimula para magulat to SGD. So far, let's see if it's gonna work. Yeah, speaking of bulat, bulat yung mga tropa natin from SGD Omega. May lumilipad na dragon na may kasamang robot Falling Star Moon dito. Tama, the portal has been activated. The vacuum has been activated pero walang mahuhuli. Si paring Ribo, look at Cartesi still alive pero mamamatay sa kamay ni paring Yhen. That is going to be a 2-for-none in favor of SGD Omega. Bigla silang nakabawi doon sa kaganapan na yun. Na kite yung BREN doon. Nagulo-gulo sila. I mean, yung karamihan ng damage nila frontline galing melee dapat. So the fact na nag-disperse yung SGD Omega, that kind of led to that messy team fight, no? And off lane here, Cartesi taking down the Johead. Man, medyo hirap si Kuya Mufu. Grabe, totoo yan. Ako, medyo nalulugi siya kay Cartesi right now. Pero sa bottom lane naman, on the other side, lamang si Flap TZ, no, against Toshi. Pero Toshi 2-3 ang score dito. Speaking of Flaps,
laps, sinahabol dito ng tatlong miyembro ng SGD Omega will fall down to the hands of Toshi. Ang ganda ng mga body block dito na ginawa. He hit with the bouncing ball. Perfect bouncing ball, man. Yes. Yung bouncing ball na nagsakasayang ng flicker, nangyari yon. That's exactly what happened down bottom. Yes, pero eto na nga, ang ganda na naman ng rotation ng SGD Omega. Tatlong miyembro nila yung nagsasama-sama. They will try to invade the enemy's jungle camps. Look at Kartizi, very aggressive. Pero ang ganda ng tulak na binitawan dito ng ating Valier. No, tumutuloy pa rin ha, GC still on the go, wanting that red buff. Ang ganda na nga kanyang second skill dito, pero RKO as falling star moon. Will he fall down though? Activated dito yung kanyang ultimate, pero unstoppable force dito. Galing sa likuran, taking down Hajizi by Rebo hit. Trying to run away, tatago sa may pader, and that is going to be a successful escape. Uy, kala ko may sasama. Joke only. Nananakot sila kasi ang gusto nilang gawin, maglakad pa talikod para mabawian ulit. So parang psycho nga, I know you know, I know you know. But right here, right now, it's going to be hit the target of BREN ESports. Down goes the Kufra. Nabasag dito. Ito yung few Yuton. Pero nabawian ni Toshi. Mababa kasi yung buhay nung Yuzhong. Down goes Kartizi. There's another fight. Bakbakan na naman Kartizi dito, laban sa tatlo, mapipilitan mag-flicker sa paring Rebo, inahabol dito pero na-vacuum doon sa likuran. Last team might fall down, pero look at the regeneration though, tatamaan nga lang ng pagtalon in Hajizi with the ultimate for that mega kill. Grabe yung ginawa dito ng SGD Omega, no? I think ang nagiging problem ngayon ng BREN esports is nakakalimutan nila na meron pang Kartizi na hindi sumasama sa mga team fights. Kailangan nilang maalala, yes. Si Kartizi at saka si Toshi. Si Toshi yung pumasok dun eh. As in isang malupit lang na slaughter, tapos pumasok pa incandescence. Parang dalawa natin ang patay ni Toshi doon. So, yes, but it's the fact that SGD Omega able to catch people off guard. Now Hajizi himself caught off guard. This is going to be a kill here by a few. Down goes the Lancelot, pero may bawi sa likod si Toshi. And it's a 2-for-1. Very messy here for BREN esports. Pero tama yun. Yung ginagawa ng SGD. Ginugulo nila. And Kartizi here struggling to get farm. Pero eto sa bottom lane, 1-on-1 muna Flaptizi against Kartizi. Pero here sa follow-up, papipilitan magbigay para tatamaan ni paring hit. Here comes Atlas though, may gagawin ba to? I think wala silang damage, so ini-save this team fight, pero nayakap ng kalapate into that wall. Bakit mas binactivated pero hindi pa tumatama yung mga skill dito ni Rebo. I think nagkamali siya ng bato doon. Most of his skills connected to the minions instead of the heroes. Sayang. So, pero mahuhuli yata dito Kartizi on that mega kill. SGD Omega on the go right now. Mainit ang galaw na pinapakita nila na mukhang mapapatawag si Ginoong Valdez. Naku po. Another 3-game series back to back. Men, tiba-tiba yung BREN dito. Magandang benta. Pero you know what? This is so BREN for sure. Even series 1, game 2, nag-experiment sila with an Alice off lane. Ito yung experiment nila. Try nga natin yung ginagawa nila kanina. Try nga natin yung final Yuzhong. And again, we see here, man, it's too slow. Now, in comes Hajizi. Down goes Flaptizi. Another RKO, ladies and gentlemen. There's the portal. It's a fake. Dragon. Hinahabol ito si Hajizi. Pinipilit dun sa loob, Hajizi is being chased. Inabutan naman, pero tingnan natin kung makukuha nga ba ni Kartizi medyo matutulak ng ating Valley. Toshi is going to have that monster kill. Double kill naman tayo dito para sa ating Damus. Tatakbo na lang dito yung tropa natin na si Few instead of getting wiped out. Kuya Leo, napakaganda ng ginawa ng SGD Omega dito. Picking off the right members from BREN esports para makalamang sila during that team fight. And para sa akin din, medyo nagpaasim, no? Si Yuzhong. Yup, yung in and out kasi talaga, kailangan nilang timingan yon. And ayun na nga, nakaisa lang doon si Few sa taas. They might be playing the objectives now, and this is very evident, no? Ganito rin yung nakita natin nung game 2 laban sa PBE. Parang naramdaman nila na, uy, medyo dehado na tayo, split push na lang muna tayo. And it's because of that decision na mas lalo sila natalo sa team fights. And it's not helping the fact that Kartizi is at 0-4-3. Gutom na gutom kung dragon na to. I think kailangan ng mag-up ng playstyle ngayon ng Yuzhong natin. No? He doesn't need to get inside the enemy's lineup kapag team fight. Siya yung dapat niyang maalala na siya yung funnel. Sa kanya dapat umaasa yung mga miyembro, pero ang nangyayari, siya yung unang nawawala during a team fight. No? And ang natitirang aasahan ng BREN esports dito is the Esmeralda, which is not enough. No, especially with the Gusion and the Valier combo. Grabe. Enough. Actually, si Few pa nga mas reliable pang damage kaysa dun sa Yuzhong eh. So now you really start to question kung ano nga ba ang role ng isang Yuzhong sa
meta ng ating pro team ngayon. But look at this, bursted down with Toshi, nagkamali yata siya ng power doon. Link to Rebo gets the kill on the Yeli Hayes. For the first time, maganda ang lapag dito ni Kuya Molasti with that Atlas. Atlasti. Arthur ngayon, kumakagat. Arthur still alive. The American Dragon survived. And that's going to be a defense on the mid turret. Pero nabutas na sa baba ang Bren. Feeling ko mission accomplished pa rin para sa SGD. Yes, tama ka dyan. Yun talaga mismo yung pinaka-prioritize sila, no? Yung pagkuha ng inhibitor turret, which is napakalaking bagay during this time of the game. 10 minutes tayo, mid-game na kung matatawag natin to. Pero here on the bottom lane, delikado yung ginagawa ng tropa natin sa view, and Dirt easy with the godlike 7-0 yung Tamos. Hindi pa siya nakukuhanan ng isang death dito ng BREN ESports. And look at the item, no? Ito yung sinasabi ko kanina na hindi na uso yung Bloodlust Axe sa isang Tamos. Ang Tamos ngayon more on proking items tulad nga yan. Makita nyo Endless Battle tsaka Raptors Machete, guys. Biglain nyo na. Yun na yun. Yung passive niya na yung magiging source of health niya na lang. That's it. But again, just as you said, no, Baymax 7-0-1, ang laki na shutdown gold yan. So, feeling ko yan na yung magiging mission ng BREN ESports. Kailangan natin humabol. 10,000 gold behind, man. 10,000. Ang laki. 10 Gs. Gs mil. Hindi na nga talaga nakahabol yung Yuzong natin dito, no? I was actually expecting na during that last team fight, makakakuha siya ng bounty. Especially na medyo pumalagpe yung ating Tamos, which is si Curtizy, pero siya pa yung nayari, no? Iba, ang sakit ng Tamos si paring Curtizy dito. And feeling ko, as much as we have been commenting Curtizy from the games that we've seen today on the Hayabusa, parang may characteristic talaga yung hero na gusto ni Carl TZ. He likes heroes that have great damage output, that have good mobility, and merong ganun si Yuzhong, pero iba yung flavor. So feeling ko hindi niya paggamay masyado. And I guess the meta's just not ready. Ang dami lang factors na nagpapakita or nag-explain kung bakit ganito nangyayari ng Game 2. Tama ka naman dyan. Pero right now, tignan muna natin kung ano ang maiisipang gawin ng SGD Omega right now. They are waiting for something. Yung something na yun, hindi ko pa mabigkas eh. Kasi kita mo naman, lahat ng bush na malapit sa lanes, tinatambayan nila. No? They are waiting for for the BREN ESports na umadvance ng konti. Yung talagang medyo mahirap yung pwesto. Yun Nahuli dito si Few on the top lane, pero here comes the Dragon following up Toshi. Delikado yung kalagaya, medyo pulado, pero look at that, naka-winter truncheon si Toshi, guys. Muntik na siyang mabuhay doon, pero makukuha pa rin. But look at the bottom lane, GC trying to end the game, and it is going to be the victory of SGD Omega. Meron tayong game 3. Okay, so kung last weekend ang sabi niyo